Ito po yung topic natin ngayon at short history nga nitong pinya, tapos paano magtanim, sa paano yung mga benefits ng pinya. So alalay lang po kayo dyan, panoorin nyo po ang aking video hanggang sa huli para meron akong dagdag kaalaman na mai-share sa inyo po. Hello guys, ito po muli si Urban Plant Grower, nagsasabing good morning sa inyong lahat, sa aking mga ka-youtubers, sa aking mga kaibigan, sa mga tropang gardeners. Magandang araw po sa inyong lahat at nandito muli ako at pumabati sa inyo ng magandang araw. Naman po kayo nandoon, sana maayos po ang inyong kalagayan. At ngayon po ang ating topic ay tungkol sa pineapple. Ito po yung pineapple or pinya. Ang scientific name po ng pinya o pineapple ay ananas comosus. Ito po ay nag-originate sa South America, has been planted in South America for so many centuries. At nakarating na rin po dito sa atin, sa ating bansa, dito sa Asia, na kasi yung climate po sa kanila is almost the same ng climate dito sa ating Asian countries. Dito rin po sa Pilipinas ay tumutubo rin po ang pinya. So meron po tayong pineapple capital sa Philippines, sa Bukidnon. So marami po tayong pinya doon na nakatanim. So ang pinya po ay maraming benefits yung makukuha pag kinain po natin. Ito po ay loaded sa vitamin C, vitamin A, mayroon pong mga minerals na potassium, magnesium, saka may phytochemicals po ito na nakakagaling sa cancer dahil po sa hinaharang po ng phytochemicals ang mga free radicals sa ating katawan. So ito po ay nakakagaling, immunity booster din po ito sa ating katawan. So ang pinya po ay matagal alagaan. It will take 24 months bago po ito mamulaklak mula nung itinanim. At it will take 30 months bago po nyo mapitas ang inyong nabunga ng katulad ng ganito. So, ang maturity po from flowering to ripened pineapple, katulad ng ganito, ay 6 months din po nung umpisa siyang magbulaklak. So, kailangan po talagang matyaga kang mag-alaga ng pinya. So, pag tinanim nyo po ito, magkakaroon po itong, pag lumaki na po ito, magkakaroon din po itong mga suckers. Yung mga suckers po ay yung mga baby plants na pineapple na yung malaki na. Tapos meron po siyang mga slips, yung mga tumutubo dito below sa bunga niya, yung malilitaw na maliliit na suckers din halos, pero slips po ang tawag doon. Mga dito, pwede rin po yung pangtanim. Pero mas mabilis po mag-mature ang suckers kaysa sa crown. Ito po, ang crown ay it takes 24 months. Pero yung mga suckers po, yung mga suhi sa ilalim ng puno ng pineapple, eh 18 months lang po pwede na siyang magbulaklak. Ngayon po, umpisa na po natin kung paano balatan ang pinya at paano kunin ang crown niya para pangtanim. So, bago po balatan, huwag niyo po nang tatanggalin yung kanyang crown para meron kayong hahawakan sa kanya. Ingat lang po kayo kasi ito pong ibang pinya, may mga tinik-tinik. Marami pong variety ang pinya. Merong red color, may blue color, may yellow color. Saka meron din pong may tinik, walang tinik. Ito pong may tinik siya. Saka medyo maliit yung bunga. Yung Hawaiian type po na galing ng Hawaii ay malaki. Walang tinik nabili po kami ng Hawaiian at matamis din po. Native po na pineapple ay matamis din. So sana po nating balatan at din ingat hawak at matalim ang konsilyo at ganoon din matalim yung dahon. So ito po yung una nating pangahawa para meron po tayong hawakan. Yan. So make it sure na hugasan na po ito at ganoon din hugasan na rin yung konsilyo at malinis po kasi kakainin po natin yung laman ito eh. Kaya kailangan malinis. Hugasan ko na po ito kanina at ganoon din yung konsilyo. So umpisa na po natin. Dito po sa gilid, umpisa natin pababa. Huwag munang tanggalin yung ilalim para hindi siya madumihan. Dito muna sa paligid. Okay? So, ingat lang po sa pagbalat. Pwede niyong hawakan ng ganyan para safe po. Nandito yung kutsilyo, nandito yung... So, dahan-dahan lang po pagbalat. Medyo matigas yung balat niya. Ayan. Masyadong makapal yung balat kasi mauupa yung laman niya sa loob. Liliit yung pinya. Saikot po ang pagbalat ng pinya. Kung tinanggal ko po yung crown kaagad, wala akong hawakan, hirap. So, i-retain nyo muna yung crown, tapos mamaya pagtapos na, saka putulin. Ayan, na-smell ko na po yung ano, nangangamoy pinya na po. Naamoy ko na po yung kanyang aroma. So ayan po, malapit na po tayo. Makarating sa, dito sa kabilang dulo. The hardest thing sa pinya is yung pagtanim at maghihintay ka ng 30 months para maani mo. Pangalawa, yung magdidilig ka araw-araw. Yung aalagaan mo siya, araw-araw mo siyang aalagaan. Pangatlo, yung pagbabalat ng pinya. Dahil marami po siyang mata. Okay, humaba po yung ating pintuhan pero ito na po. Puputulin na po natin yung pagtanim na crown ng pinya. Ito na. Kung mapapansin niyo po, nilagyan ko ng kunting laman na ito po yung magsiserve na growth hormone niya. Ito naman yung kakainin natin. Paano naman itanim yung pinya? Simple lang siguro, ang pinya kasi hindi siya maselan sa ano sa pagtanim. Pag tinanggal mo, itinapon mo, basta lumapag siya sa lupa, mabubuhay na siya. Pero dahil domesticated po ito, lagyan din naman natin ng pot. No? Hinanda po akong pot dito. Ito po. Recycled balding luma. At dito po natin itatanim. Ayan, may lupa na po yan. Ayan, huhukayan lang po natin sa gitna. Ayan. At yun, presto, itatanim na po natin yun. Ayan. Ganyan lang po kasimple ang pagtanim ng pinya. Yung crown ng pinya. Ayan, pwede na po natin ilagay doon. Lagyan natin ng konting tubig. Ayan, lagyan natin ng tubig. Ayan, para mayroon po siyang moisture. Hindi po siya ma-dehydrate sa panahon ng tag-init o sa init ng panahon. Ayan. So ayan, pwede na po natin ilagay doon sa kung saan man natin gustong ipatong yung ating pot. Ito. Ito. Ayan. Simple lang po. Pero ang hirap po ng maghintay kasi umaabot ng 24 months bago siya magbulaklak at 30 months magkaroon ng ripened pineapple. So 6 months din ang paghihintay mo pero bulaklak to ripened na bunga niya. Ayan, okay na po ito. Ngayon, kung patutubuin mo rin muna at pauugatin mo at para makita mong mag-ugat siya, aalisin po natin yung kanyang extended dito sa crown na growth hormone. Kasi pag ito po ay mayroong ganito, binabad mo sa tubig, mabubulok lang ito sa tubig. So, kailangang tanggalin po natin to. Tapos linisin po natin yung dito yung mga dahon sa ilalim. Tanggalin natin yan, linisin natin. Okay. Para hindi sagabal. Tapos kumuha po kayong bote o empty bottle. I-reuse nyo na lang yung mineral empty bottle. tapos lagyan ng tubig. Tapos yun, ibabad nyo na po itong crown, ganyan. So hintayin nyo po after 2 weeks, makikita nyo po may mga ugat na dyan sa loob. So every 2 days, palitan nyo ng tubig para hindi siya maging stagnant water na babaho po yung tubig. So every 2 days, papalitan nyo ng tubig. So yun, ganito lang kasimple ang magtanim ng pinya, magpatubo ng pinya sa tubig para mismo makikita mo yung pag-uugat. Otherwise, idiretso mo na, direct planting mo na doon sa paso. O kaya diretso na doon sa lugar na gusto mong pagtaniman. Sa farm po, diretso na silang nakatanim sa lupa kung saang location na nakatanim. So, para makita mo yung kanyang pag-uugat, within 2 weeks, kailangan gumawa ka ng ganyan. Simple lang po. Ayan, empty bottle ng mineral water, lagay mo ng tubig, salpak mo. Ayan, taabot po yung tubig dun sa kanyang dulo ng ground sa baba. Okay, so ito naman pong mga refuse, ito yung mga pinagbalatan. Huwag nyo nang itatapon sa basurahan. Ito po ay gagamitin nating compost. Lalagay po natin sa compost bin at ihalo natin sa mga dry leaves. Ito po ay magiging organic fertilizer. Hindi na po tayo busy. So wala pong tapon, no? Yung isang bunga ng pinya, pinuha natin yung laman. Ito. Kinuha natin yung crown, pinantanim, at ang kanyang balat pwedeng maging organic fertilizer by composting method. Ito na po yung ating tinanggal na pineapple crown at binabad natin sa tubig for 3 weeks at ito na po yung nangyari. So mapapansin nyo po ay marami ng ugat sa kanyang tumubo, sa kanyang ibabang parte ng pineapple crown at ito po ay ready ng replanting sa malaking paso. So yan po ang nangyari sa ating tinanggal na pineapple crown sa prutas na pinya at ibinabad natin sa tubig for 3 weeks at ito na po yung nangyari. Tumubo na po ang kanyang primary roots sa kanyang rooting system at siya na po ay pwede nang i-replant at mabubuhay na po siya sa kanyang sarili at ililipat na natin sa malaking paso. So dito po natin ililipat sa used tire ng automobile at meron na po tayong hukay doon at may lupa na at ilalagay na po natin at tatabunan natin ng lupa, yung kanyang base. So ayan po, lagay na po natin, tatabunan natin po ng lupa sa ilalim. So ganyan lang po ang mag-replant, magpatubo ng pinya. Kung wala po kayong pantanim na pinya, ay bumili po kayo ng pinya sa palengke. Marami pong pinya sa palengke. At kunin nyo po yung kanyang ground at ibabad sa tubig for 3 weeks to 4 weeks. Yan po ay magkakaugat na at ready na po na pwedeng itanim sa malaking paso. Kailangan po sa malaking paso itanim para makabuelo po siya sa kanyang paglaki at ito po ay lumalaki rin at dumadabi ang kanyang supling. So kailangan talaga sa malaking paso itanim. Ayan, okay na po. Itanim na po natin. Ito yung pangalawang pineapple crown na tinanim natin sa araw na ito. The other one, nandiyan na po yung isa. Ito naman yung pangalawa. So tamang-tama po at tag-ulan sa panahon na ito, hindi po siya matutuyuan ng lupa. Paminsan-minsan ay didiligan po natin. Okay, yan po. Yan po ay mabubuhay na kusa sa kanyang lugar. So diyan po nagtatapos yung ating tutorial sa pagtatanim ng pinya, paano magbalat ng pinya, about tungkol sa pinya. So kung bago po kayo sa aking channel, make sure na mag-subscribe po kayo. Please like, share, subscribe, and hit the bell button para sa susunod na uploading ng aking video ay mapapanood. Ito po si Urban Plant Grower, nagsasabing pag may itinanim, tsak, may aanihin. Thank you and goodbye. Aww.